Ooh. Wait lang, naka-video. Oh, book. Book, smile. Mike. Wait lang, naka-video. Book, ako din. Hawakan mo to. Oh, shit. Ang ganda mo po. Wow. Videoin mo nga ako. Sa ako na yan. Uy, naka-video na yan. Okay. Dito. Dito mo. Tayo dito. Sige, go. Dito. Sige, go. Okay, go. Doon, forward. Ano na? Dito tayo. Hindi ka natatakot sa kuweba? Hindi. Dilim-dilim? Halika na. Wala ka sa akin. Wow. Ang taas. Hala. Wow, dito. Picture tayo din o dyan o. Tara. Ako naman dyan. Ikaw lang puro. Picture ako. Ayoko dito.